Ukay tagal ko nang hinihintay ang aking sasabihin di masimulan. Nahihiya lamang akong ipagtapat ang pag-ibig ko. Suplada ka kasi baka bastidin mo ako. Alam ko naman ako'y alangan sa'yo, kasi ang iyong ganda usap-usapan ng mga tao. Ako na may di pangit at di rin naman gwapo, ngunit masisiguro ko mapagmahal ako. Ikaw talaga ang gusto ko. Sa tuwing tayo'y magkikita, ang saya ko. Nahihiya lamang akong ipagtapat ang pag-ibig ko. Suplada ka kasi baka bastidin mo ako. Alam ko naman ako'y alangan sa'yo, kasi ang iyong ganda ay usap-usapan ng mga tao. Ako na may di pangit at di rin naman gwapo, ngunit masisiguro ko mapagmahal ako. Alam ko naman ako'y alangan sa'yo, kasi ang iyong ganda ay usap-usapan ng mga tao. Ako na may di pangit at di rin naman gwapo, ngunit masisiguro ko mapagmahal ako. Masisiguro ko mapagmahal ako. Okay, shout out lang ko sa nang tanaw ning kantaha, ning video ha. Shout out ko sa tanang mga vloggers, youtubers, tanang mga sponsor. Shout out ko ninyo mga kabaang mga boys and girls, mga friends, mga idol, hinat na mas lungtong lawas. Shout out ko ni Joseph Ayan Skada, Joseph Angelis Manido, J.E. Mahipos, ni Giovanni Mahipos, John Reyes Mahipos, John Paul Mahipos, ni John William Mahipos, Wilgin Mahipos. Shout out sa ni Junior Mandido, Bunyong Mundido, Junalin Amistad. Shout out ni Idol Kapitan Cabs Olivaros Tanyang, Konsihal Milo. Shout out ni Elisir Heraldi, Jerry Ritardo, ni Joshua Buyamang Ernais. Shout out sa ni ni Laluna Ju, Jumarajik sa Tinitigan o Isus sa Tinitigan Junior Rosion, Daniel Laluna, Kentra si Laluna. Shout out ni Mamay Caballero, John Mark Aldaba o Brabra Aldaba. Shout out sa ni Julie Sincor, ni Day Grace, ng Junji, o ni Dailina Gadvanusa, Mario Gitutua. Shout out sa ni Dong Arnel, ng Willen, ni Jerry, ni pa Dong Amil, ni pa okay, sa ni Randy Villapanya.
kanang uban yan lang po na sunod video. Salamat ang tanaw. God bless ulit na itong tanan. Ang Diyos kanunay manalangin ka na to mga uban o mga nalipod na to batok sa tanang mga kadaot mga discharge o sa tanang tabi man. Salamat sa Diyos. Bye bye. Thank you for watching.